Magandang araw mga kakusina at welcome back sa aming channel dito sa Luto ni Lakay. Ang lulutuin natin ngayon, pakbet. Pero bago yan, magluluto muna tayo ng bagoong. So, umpisa na natin. Mainit na ang ating mantika kaya pwede na tayong mag-isa. Unahin natin bawang. Isunod natin tong sibuyas. Konti lang mga kakusina kasi gagamitin natin sa pakbet yung iba. Ito yung leftover natin na adobo. Ito ang gagamitin natin karne. Gisahin lang natin siya. Huwag kayong mag-alala guys kasi hindi naman kagad-kagad masisira ang adobo kasi meron siyang suka at maglalagay ulit tayo ng suka mamaya. Lutuin natin na mabuti para medyo mag-crispy. Isunod na natin yung kamatis. Pag nadurog yung kamatis, ilalagay na natin yung bagoong alamang. Durog na yung kamatis, ilalagay na natin yung bagoong. Kuluan lang natin siya mga kakusina. Titimplahan naman natin siya ngayon. Suka. Asukal. Haluin lang natin siya mga kakusina. Mamaya na natin lalagyan ng asin tsaka paminta. Natin ng asin tsaka paminta.
luto na ang ating bagoong alamang. Pwede na tayo magluto ng pakbet kasi meron na tayong bagoong alamang. Ito yung mantika sa bagoong alamang. Ito yung panggigisa natin. Ayan, kumukulo na siya. Hindi ko na ipakita sa inyo kanina, naglagay ako ng tubig. Ngayon, isusunod na natin yung ibang gulay. Huwag natin masyadong i-overcook kasi nangingitim yung mga gulay pag na-overcook. Tapos ilagay na rin natin yung bagoong natin. Para habang kumukulo, ina-absorb niya na yung lasa. Ilagay na rin natin yung luya, tsaka yung sili. Timplahan ulit natin ng asin at paminta. Panlang ulit natin. Maya-maya, luto na to. Ito na mga kakusina, luto na ang ating pakbet. Maraming salamat sa panonood.